Ano kaya ito? Yan ay atin nang malalaman mamaya. Magandang araw sa inyong lahat na mga minamahal nating taga-subaybay at taga suporta ni Sir Paul or, or mas kilala natin bilang si Pugong Biyahero. So ayan, kumusta mga kanoisi? Welcome back sa ating YouTube channel, Filipinoisi. So ngayong araw, mula kay Kalingap TV ulit, uh, meron na itong pamagat na tama nga kayo, may nalaman ng NBI patungkol kay Mambeth. Pugong Biyahero, latest vlog today. So, again, na uh, mula kay Kalingap TV, supportahan nyo yan. Tapos, yun, kung trip ng mga ganitong reaction video, may kasama kayo manood. Siyempre, wag din na rin kalimutang supportahan yung channel natin. Subscribe, click na notification bell, at mag-iwan ng like sa video ito. So, hindi na natin ito patatagalin pa. Simulan na natin. Again, ang title ng video nito, Tama nga kayo, may nalaman ng NBI patungkol kay Mambet. Pugong Biyahero, latest vlog today. Start. Ano kaya ito? Yan ay atin ng malalaman mamaya. Magandang araw sa inyong lahat na mga minamahal nating taga-subaybay at taga-saporta ni Sir Paul or mas kilala natin bilang si Pugong Biyahero. Magandang araw. Sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. You're like. At paunawa tapusin muna ang kabuohan ng video na ito. Okay, at para, para ma-gets nyo daw yung konteksto, ah, panoorin nyo hanggang dulo para malaman nyo ang buong storya. So, Kalingap TV, subscribe. Kamalaman ang nilalaman nito at maraming salamat po sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na sa ating mga kababayang mga good Samaritan katulad ni Sir Paul Yun. at Kalingap Rab at pati na rin si Kuya Val Santos matubang suportahan po natin sila palagi at nang sa ganun mas marami pa ang kanilang matutulungan maraming salamat po Yun. Sobrang galit na galit ni Ma'am Beth sa kanyang naipadalang balik bayan box kay Pugong Biyahero dahil sa hindi niya nagustuhan ang mga taong nakaplano na sanang makakatanggap nito Tapos ang gusto kasi ni Ma'am Beth mga minamahal nating taga-subaybay ay sa kanyang pamilya dito sa Pilipinas or sa kanyang mga relatives ipapaabot itong nasabing balikbayan box. <laughs> Pwede ba yun uh, ipapabigay mo sa mga vlogger tapos ipaparating mo sa family? Parang ang labo nun. Ikaw na lang sana nag-direct na magpaabot, di ba? Dahil sa kanyang panayam noong nakaraang araw na mas piliin pa anya niyang ibigay ang balikbayan box na ito sa kanyang mga karelatives dito sa Pilipinas kaysa mapunta pa ito sa mga ibang tao. Mm -hmm. Kaya ang daming hindi makatanggap at nakapagsasabi sa ipinakitang pag-uugali ni Ma'am Beth. Dahil sa napag-alaman rin natin patungkol kay Ma'am Beth na ang ipapadala sana anya niya na box ay hindi lang isa kundi dalawa sana anya ito. Mm -hmm. At so, nasabi no. rin niya na mas pipiliin na rin anya niya na ibibigay na lang niya anya sa mga homeless doon sa tinitirahan niyang bansa ngayon. Wow. ah uh, context doon sa unang balikbayan box niya, worth 25,000 pesos daw yun. Kaya yun ang sakit daw noon para sa kanya. Tuloy. Masasabi nating hindi talaga bukal sa kalooban ang pagtulong ni Ma'am Beth kina Sir Paul dahil sa matapos lang matanggap ni Sir Paul ang balik bayan box na nanggaling sa kanya ay saka pa siya naggalit-galit tan at nagsabi-sabi ng kung ano-anong panglalaki at pamimintang kay Sir <laughs> Kaya nga actually guys nakita ko na yung video kaso hindi ko nagawa ng reaction video kasi sobrang haba guys 30 minutes tapos itong cellphone ko biglang nag-full kaya hindi ko natuloy na panonood doon sa reaction na yon kaya pasensya na pero alam ko na yung context na yun nga uh, di ba nag-aano ito si sponsor sobrang galit siya kay Pugong Biahero kasi yung package niya daw pero nung sa live ni Pugong Biahero intact pa naman yung package niya guys sadyang natabunan lang daw doon kasi sobrang daming package ang dumating sa kanila. grabe yun ang bilis kasi inuuna kasi yung kuda eh hindi man lang nag uh, fact check or hindi uh, hindi kinonfirm muna or hindi nakapag-intay. Iwan ko ba? Okay. Herpon. Kaya ang daming mga viewers na samasang ayon sa paggawa ng aksyon nito ni Sir Paul. Halaka. At mabuti anyang nailapit ito sa ating aturidad dito sa Pilipinas at para sa safety na rin ni Sir Paul. Narapit na ba yan? At para kung sakaling gagawa ng hakbang si Ma'am Beth laban kay Sir Paul ay alam na ng NBI ang lahat ng dahilan at hindi na siya makapagbintang pa ng kung ano-ano dahil sa nauna na siyang nagreklamo patungkol sa isyo na ito ang balikbayan bayan box. Mm? Mahirap man tayo dito sa ating pamumuhay sa Pilipinas ngunit hindi naman masakit sa ating kalooban ang makatulong at tumulong sa mga taong lubos na nangangailangan. Hmm. Katulad na lang kay Sir Paul na kahit nagtitiis siya sa kabundukan ng Mindanao ay kinakaya niya lahat ito maabutan lang ang mga katutubo at mga taong lubos na nangangailangan sa Mindanao. Ta, ah, ito si Piyogong Biahiro ba? Parang, nag, nagbabahay-bahay siya no? para lang makapagbigay ng tulong. Bihira ang mga tao na katulad ni Sir Paul na araw-araw nag-ikot-ikot naghahanap ng matulungan. Grabe no. Dahil sa kahit nga nasa opisyal ng ating bansa or bayan ay hindi nga nakagawa sa ginagawa ni Sir Paul ngayon na umaakyat ng bundok at nagpapatayo ng mga proyekto katulad ng pabahay. Mm. Kaya palagi nating suportahan si Sir Paul sa kanyang mga lakad at ipagdarasal palagi na sanay okay lang ang lahat niyang nilalakad sa araw-araw. Yun. Sa kabilang dako naman ay napag-alaman ng NBI na ang ibinigay na balik bayan box ni Ma'am Beth kay Sir Paul ay mga binibigay lang rin pala ito sa mga kasama niya doon sa ibang bansa. Ako po. Ah. <laughs> Totoo ba yan, Kalingap TV? <laughs> Grabe yun, men. Talaga ba? Ano ba yan? Binibigay lang, ipinapabigay lang, tapos ibinibigay? Parang ang... Ewan ko, hindi natin ma si sponsor kung bakit ganon dapat marinig din natin yung side niya kung totoo man ito ah. Ewan ko kung anong sources meron ito si Kalingap TV. Ang masama pa dito ay pababayaran niya ito kay Sir Paul. Masasabi natin siya pa ang magkakapera sa ibinigay ng mga kasama Groobie. niya noon. Tama, 25,000 din. talaga ni Ma. Ano <laughs> kaya ang pwedeng itawag or isampa kay Ma'am Beth mga minamahal nating taga-subaybay? Ewan ko kung anong, ano bang pwede isampa dyan. Siguro, uh, you know, uh, cyber libel or paninirang puri. Kasi nga yun, ah, nag-jump siya into conclusion na yung package niya nga kasi meron namang ebidensya na intact pa yung package niya. Walang labis, walang kulang. Sadyang natambay lang talaga sa bodega kasi sobrang dami rin nagpapadala sa kanila ng package, diba? So yun lang naman, ah, natawa ako dun sa ipinapabigay lang pala ng mga kasamahan. Tapos parang siya yung naging representative. Tapos parang siya daw mismo yung mayari. Ewan ko lang kung verified yun or totoo yun. Hintayin na lang natin kung ano yung uh, next video pa ni Kalingap dito. Baka may pandugtong pa siya dito, di ba? So, yun lang naman, guys. Grabe yun. Grabe yung mga revelasyon yun. Tapos, itong si Pugong Biahiro, ano pala siya nung ano, nagbahay-bahay. Tapos, ang sabi dito ni Kalingap TV na parang inunahan na daw sa NBI para kung sakaling gumawa ng aksyon itong si Mambet ay parang makakounter na agad ito ni Pugong Biahiro. Kung totoo man yun, uh, nice move yun kasi nga, tama nga naman kasi syempre para naman ah, matahimik na din yung kabila di ba Tapos yun nga yun sa refund refund issue na sobrang ano din siya kasi sabi nga dito ewan ko talaga kung totoo tong mga sinasabi ni Kalingap dito Sabi niya dito na about nga dun sa refund ano, na kung sakaling totoo man yun na galing yun sa mga kasamahan niya sa trabaho bali parang siya pa daw yung ah, magkakapera sa mga package na yun so parang ewan ko something modus ba pero unconfirmed pa naman yan na mga ano. Or siguro confirm na pero wala kasi ako nakitang mga sources eh. Saka lang ako maniniwala kapag meron ng sources, di ba So, nasa sa inyo na lang din yan na ah, kayo na lang din ng bahalang humusga. Nasa sa inyo na lang din yan na ah, kayo na lang din ng bahalang humusga kung ah, sa tingin nyo, isa nga ba itong panlalamang or ewan ko. Kasi nga sabi dito ni Kalingap TV na <laughs> sa mga ano yan, sa mga kakilala niya yan doon, tapos siya nagpapabigay, tapos pinaparipan pa, tapos sa kanya mapupunta ang pera. Tapos grabe din talaga ang pagka-business minded ni Ma'am. So yan yung sinabi ni Kalingap dito. Inulit ko lang. So yun sobrang gulo talaga no. Eh, hindi pa pala natapos men. Sana matapos na to kasi ewan ko anong trip nitong sponsor nagpapa lang ba siya or whatsoever. Kayo, sa tingin nyo, ano kaya yung uh, main purpose dyan? Nagpapahype lang ba? Or talagang na-hurt yung ego niya na yung package niya hindi dumating sa gusto niyang padalhan Comment down below. And then yun, uh, hanggang dito na lang. Uh, Kalingap TV, supportahan nyo yan. Again, uh, original video link nasa description box below. Tapos, syempre, I mean subscribe nyo yan. Tapos, syempre, kung trip nyo naman na magandang reaction video. Huwag nyo na rin kalimutan subscribe yung YouTube channel at Filipino IC. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa panunod. Thank you so much for watching. Maraming salamat. Filipino IC is up.